Welcome back to the channel. Ngayong gabi, dahil gabi na dito, we will make a mango float because I'm craving it. So, ngayon gagawa tayo. So, start tayo. Naghugas na ako ng kamay. Lagay natin tong graham. Hindi ako pro ha. Nako, hindi ko siya nakat. Anyway, like. Tapos, here's the mango. Layo ata. Lagyan natin ng cream konti para masarap. The cream, our cream here. Okay. Lagay ko yung mango float. Tama ba to? Is this right? Wala lang. Kasi nag-crave lang ako ng mango float. Crave. Ano yun? Buntis? Char. Sana, no? Sana nga buntis. Tayo lang naman. Huwag na natin masyadong pagandahin. Okay. Ayan. Tapos, lagyan ng cream. Milk lang at saka all-purpose cream yung nilagay ko. Okay. Good luck ang diet. Good luck to the diet. Gusto ko sanang gumamit ng mixer dito. Kaso wala akong mixer. So, mano-mano na lang. Alright. Lagay tayo ulit. Parang hindi ata kasya. Ayan. Mango float. Para lalo tayong tumaba. Lalong tumaba. Diba kasi pag bibili tayo, minsan bumibili ako sa mall ang mahal. So, mas mabuti nang gumawa tayo. We make our own to save money. It's very expensive in the supermarket. Ayan. Next, damihan natin ang cream. Cream. More cream. Kunti lang yung nilagay ko na. Kasi ayoko ng matamis, mas ibang tamis. Yung lang, enough lang. So, mostly cream lang yan siya. Wow! Yummy! Ito naman ganda. Ay, ulit.
Ayan. So, lagyan natin ng crushed graham. Para okay. So, ito na yung ating finished product. I will put that in the fridge for overnight and then eat tomorrow. Try nyo na rin yan. So, ayan na yung ating mango float. Good morning, everyone! Tarang! Tayo ng plato. Tigas. Sarap, sarap, sarap. Okay. Yummy, guys. Gawa na rin kayo. Mabilis lang. Wala lang 10 minutes, tapos na. Hello, people! Welcome back! So, yun na yung ating litchi plan kanina. So, after eating na litchi plan, pumunta kami ni Dave ng Ayala Center again. And guess what? Binilhan niya ako ng tarang! It's a Bobbi Brown, guys! Oh my God, I'm so happy! So, ngayon, i-unbox natin siya. Mag-unbox tayo, okay? So, okay, let's start. So, this is my first time using Bobbi Brown. Kasi, hindi ko siya afford. Medyo mahal. And, first, tarang! May pouch. Pero free ito. So, pwede mo siyang lagyan ng maliliit like lipstick at saka powder. So, yan pouch. Next is hydrating cream. See? Ayan. Isa natin. Ayan. Ayan. Hydrating face cream. Okay. Yan siya. Mabango. Ang bango. Parang orange or lemon. Ang bango niya. Yan, yung ating cream. Next is pressed powder. Okay. Pressed powder. Saan ba to? Yan. Ta-da! Wow. Ayan siya. Maganda siya sa pang oily na face.
soft honey. Okay, next is eyebrows. Eyebrows. Yan. I see. Yan, may pang brush. May brush siya dyan. Next, ay, ito. Ito na yun. Ito na yun. At saka pwede siyang kunin. Pag naubos na to, pumili kayo ng ganito. Tapos ilagay nyo lang yan dyan. May refill. Okay? So, ito yung ating pangkilay. Next is tarang! Lip color. Lipstick. So, anong kulay nito? Kulay is Cabana. Kita ba? Cabana. Okay? So, nice. Mabango. I like the color. Oh my God. I like the color. So, yan yung ating Bobbi Brown makeup product. Anyway guys, it's my first time to have these things here. Kasi naman medyo medyo pricey. You know guys, alagaan ang ating mukha. Huwag yung mas mura-mura lang dyan, tapos nasisira naman yung mukha natin. So, yeah. So, thank you so much for watching, and please subscribe, people. Bye!